mamaya ng Marlboro yung si Kuya Jojo, yung palagi bumibig sigarilyo. Kuan mo lang. Sabihin mo na sa bahay ka. Dalawang kaka. Ano yung bayad niya? 116. Mabayaran ko yan? Hindi ako na. Sabi mo na sa bahay. Ako na lang magbayad sa pagdaling ko na lang dyan. Ka? Oo. Yan pala akong kwan. Puso ng saging mukbang. May nakita akong puso ng saging doon. Sungkitin ko. Oo. Mukbang ng ano to. Puso ng saging. Hindi ko pa nga nagawa yung pinya. Hindi ko pa nagawa yung mais. Ni Yam's Vlog. Kaya na yung wallet ko. Oo. Ayan o. Daming motor o. BBM to o. Ayan o. Dadaan sila dito. Ito lang ako naman. May pambarya ka dyan? Tinan mo nga kung kaya pambarya mo. May papel? Sige, pwesto ng pambarya dyan. Mamaya na iligpit yung mga yan. Punta muna ako sa bahay. Mamaya, ay, nakabukas yung pwesto mamaya pag may magtanong ka mo Nakabukas? Pag may magtitingin nga ng pwesto, pinuksan ko lang para mamaya ako na isara. Hoy! Bigyan mo nga saging yan, no? Gusto mo saging? Bigyan mo saging. Thank you, pa. Hey, thank you. Hey, thank you. Mamaya na, pahingin ako ng pan yung XO. Oo. Doon po ituloy sa bahay ito. Ito. Isa lang. Sa'yo isa. Ito muna ako sa bahay. Ayun na ba yung mga yan? Yan na ako ata. Kaya nga eh. Dadaan na naman yata yung BBM mamaya. Dito. 22 sabi eh. Di 22 ngayon, di ba? Ay, bukas? Eh, bakit nang tagpupuntahan yung mga motor? Sa maraming rider, Santa Maria. O, baka. Ladaanan namin eh. Sabi na 22. Baka bukas. Kaya nga, marami na kanina pa. Mas marami kanina bikers. Meron po ulit. Ewan ko, baka hindi naman kay BBM yan. Bakit, maybe? Oo. Lenny Lugaw. Ito yung shortcut pa uwi sa amin, sa likod. Tingnan ko yung puso ng saging. Puno ng mangga. Ayan, puno ng saging. Marami dito sa amin. Ayan, puno ng saging.